Halos 1 milyong pisong halaga po ng Shabu na Nasamsam po sa drug bypass operation sa bayan ng Rosales, Pangasinan. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Halos 1 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam ng mga otoridad sa isang drug bypass operation sa Barangay Carmen, West Rosales, Pangasinan noong linggo na nagresulta sa pagkakaaresto ng isang 44 anyos na itinturing na high-value individual mula sa Dagupan City. Isinagawa ang operasyon ng Rosales Municipal Police Station katuwang ang Philippine Drug Enforcement Agency Region 1. Ayon sa ulat ng pulisya, nakuha mula sa suspect ang 29 na pakete na naglalaman ng humigit kumulang 146 na gramo ng hinihinalang shabu na may tinatayang halagang 994,024 pesos batay sa standard drug price. Bukod dito, na-recover din ang plastic sachet, dusted at budol money at perang ginamit bilang bypass money sa operasyon. Maharap ang suspect sa mga kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Rosales Municipal Police Station ng suspect at ang mga nakumpiskang ebidensya para sa kaukulang dokumentasyon at pagsasampa ng kaso. Kasama mo mula rito sa IFM News, tagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.